Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ho ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, araw ho ng Lunes ngayon, marami hong mga balita, maraming mga pangyayari at kaganapan dito ho sa lalawigang Kapampangan at sa iba't ibang bahagi pa ng rehiyon gitnang Luzon. Kaya tumutok lamang ho dito sa ating programa at syempre sa buong page ng CLTV 36 at CLTV 36 News. Live na live ho tayong napapanood nationwide via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Sa television yan, maging sa Air Cable Converged Channel 71 at sa Free TV Channel 36 dito ho sa Kalakhang, Pampanga. Live din ho itong napapanood. Naka-live tayo sa ating Facebook pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News kung saan aabot na sa halos 2 milyon yung bilang ho ng ating followers dyan. Maraming salamat
sa inyong walang sawang pagsuporta at sa inyong pagtitiwala at syempre sa pagbabahagi po ng inyong kwento dito sa ating rehiyon, Central Luzon. Ito ho mga kabalen at gaya ng aking nabanggit, live din tayo sa ating YouTube channel. Kaya naman i-follow mo na yan, mag-like and share na rin at syempre mag-subscribe na rin ho sa YouTube account o sa YouTube channel ng CLTV 36 para naman marami ho kayong makitang content at hindi lang mga balita, pati yung mga paborito ninyong mga influencer na nakapanayam na ni JM De Jesus sa Spotlight, syempre. At yung ating dating game, subaybayan, yung panapanahon kagabi o nung Sabado, nung Valentine's Day, ayan, ay kabilang ho sila sa mga nag-enjoy sa romantic dinner night dyan ho sa the Lakeshore, Pampanga, dyan sa may Mexico. Kaya naman, ayan, nandyan ho yan sa ating YouTube channel. At syempre, like and follow na rin ang Facebook page ng CLTV 36 News and CLTV 36 para ho maging updated kayo. Gaya ng nabanggit ko sa iba't ibang mga kaganapan dito sa ating lalawigan at sa rehiyon gitnang Luzon. Marami po tayong pag-uusapan. Maraming headlines. Ayan, flinash ko kanina yung mga topic na ating tatalakayin, antabayanan. Yung developing story, ito po, isa na yung kumpirmadong nasawi. Ayon na rin sa ulat ng ating kasamang si Isel Fernando. Opo, kagabi, bandang alas 11:45 ng gabi, si Kuyang Justin nakatanggap ng tip mula sa ating kaibigan Doris Kid Valencia. Maraming salamat sa pag-message. At ito nga, na-monitor yung karambola dyan ho sa bahagi ng Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Kung saan nasa 4 na sasakyan ho yung damay o involved sa nasabing insidente. At gaya ho ng aking nabanggit, isa na ho yung kumpirmadong nasawi dito ho sa nasabing insidente. Susubukan natin, 6 pala, sorry, I stand corrected, hindi lang 4 na sasakyan yung nasangkot sa karambola. 6 hong sasakyan ang nasangkot sa karambola. At isa ho yung rider, itong biktima, ay rider. So mamaya makikibalita tayo kay Isel Fernando kaugnay ng development ng storyang yan. Natama mo ito desisyon, natama. Kabilang din sa ating binabantayan, ito hong pag-iikot ng DILG, Secretary John Vic Remulla, dito ho sa Pampanga ngayong araw. Oo, dahil anong meron, Kuyang Justin? Ay may press briefing doon sa mga natukal nilang pagawaan ng illegal na sigarilyo. Sinasabi lang naman, di ba? Sinasabi lang. Meron hong parang namomonitor tayo na meron daw 2 politiko sa norte Balitang may pagagamit ang nasa likod ditong operasyon ng mga pagawaan ng illegal na sigarilyo. Paano ba naging illegal? Hindi nagbabayad ng pulis. Grabe naman, yung mga maliliit na negosyante nga nagbabayad ng buwis. Paano pa itong manufacturer? At yung sinasabi kasi, yung mga natagpuan, halimbawa, diyan sa may bahagi ng sa may bahagi ng Kening Mexico, Panipuan, o yan, San Jose Malino, diyan sa portion na yan, yung sinasabi, meron silang mga permit, yung warehouse, yung napuntahan doon recently, distributor, wholesale and distributor. Wala silang permit para mag-manufacture. So yun ho yung sinasabing illegal kasi hindi sila nagbabayad ng tamang buwis para gumawa at mag-produce ng mga sigarilyo dun sa mga warehouse na yun. Tapos siyempre si Kuyang Justin nakibalita sa palengke. Aba, etong palengke, etong mga sigarilyo na ito na nakuha diyan sa may San Jose Malino recently, yung Panipuan yan. Doon sa area na yon. Opo, talagang laganap sa mga palengke, di ba? Na tinignan chinek out ni Kuyang Justin. Marami nga sa palengke, hinahanap kasi nga mura at hindi nagbabayad ng tamang buwis. Yan ang isa sa mga krusada ng DILG. Kailangang tugunan upang
makabawi naman yung gobyerno doon sa mga buwis na dapat bayaran. Okay, sa ibang balita naman, mga kabalen, update subukan nating makibalita rin dito ho sa update o itong insidente ng pagkawala ng may bahay ni Yumaong Balibago, Barangay Captain Tony Mamak. At dasal nating lahat dito ho sa komunidad yung kaligtasan ni Ma'am Tess Mamak. Ayan, ay naiulat na nawawala February 12 at ngayon ho may development ay nag-alok na ng pabuya. Ito hong si Congressman Pogi Lazatin ng nagkakahalagang 200,000 kung sino man yung makapagtuturo dito ho sa whereabouts ni Tess Mamak, ang nabiyuda ho ni dating Balibago Barangay Captain Tony Mamak. So yan ho yung mga iba pang balita. Pero ngayon, balitang may paggagamitan muna. Silipin natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Live ho ito, mga kabalen. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Okay mga kabalen, ito ho ang senaryo dito sa iba't ibang bahagi ng MacArthur Highway na sakop ho ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ngayong araw ho ng Lunes, ika-16 na araw ng Pebrero. Isipan nyo ita. Ang bilis February 16 na. Parang kailan lang nagbabalita tayo mga umiwas sa paputok. Diba? Nagbabalita tayo ng ano nga ba? Yung uso ngayong 2026. Di ba? Tapos ngayon, eto na. Patapos na nga, kalahati na ikalamang buwan, di ba? Napakabilis ho mga kabalen. Pero wag ho kayong magmadali, lalo na pag kayo nagmamaneho para hindi ho kayo madisgrasya. Okay, eto ho, sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Dito muna tayo sa may boundary ng Angeles City at ng San Fernando, Pampanga. Ayan, good job ulit. Lagi kong babatiin to kasi totoo. Linagyan ng harang yung no left turn. Mas maganda na yung harang ngayon. Kulay dilaw, mas malinaw. At hindi na maka-left turn yung mga matinigas yung ulo dyan sa may boundary ng Angeles City, Santo Domingo particularly, and Telabastagan, syudad ng San Fernando. Sa mga oras na ito, light traffic ang senaryo dyan sa area na yan. Ganyan din ho sa may Panings portion going to Phil-Am Friendship Highway. Maluwag pa yung kalsada. Light traffic din ho dito sa may area ng Holy Angel Village at going to yung sa may Superl. Going to Severa, ayan, light traffic din sa Bacolor. At samantala, etong portion ng Baliti, maluwag din ang daloy ng trapiko, same scenario sa may Sindalan. Wala rin tayong masyadong namamonitor na aberya dyan sa may Del Rosario. At igalang ho natin yung traffic light. Alam niyo, meron akong trivia. Nakaubos ako ng 1 meal habang ako'y nasa traffic light ng Del Rosario. Okay, ganun kabilis kumain si Kuya Justin. Isang simpleng fast food meal lang naman na drive-thru ko. At habang ako'y naghihintay dyan sa may Del Rosario traffic light, kung di ako nagkakamali, 3 minutes. 3 minutes siya. So, naubos ako. Diba? So, respetuhin ho ang traffic light at pag yellow, mag-minor na kasi yung iba hinahabol pa di ba? Pag orange na, yellow tuloy. Pag orange na, imbes na magme-minor sila, hahabulin pa ho nila. Wag ganon. Diyan nagsisimula yung mga disgrasya. Okay? And dito naman sa may St. Jude, Lazatin Boulevard, light traffic din. Medyo meron ng slowdown sa portion naman ng Makabakle, Dolores, kaya pong San Fernando. Ganyan din sa may downtown. May bahagyang
pagbabagal ng daloy ng trapiko dyan ho sa may downtown. Kinipong Kabalenan, Tulid, Mirabes. Aming misyonin naman ng Mirabes kanyan. Edros, Nino po ring Menalbe Sine. Ayan, karen pong Manalbe. Nino ring Menalbe Sine keng Mirabes, Sampoking Edros kaya kayo. Disnan niya. Di ba dyan sa may Mirabes? Oo. Yan yung tambayan dati. Panipuan, San Fernando, merong tanong, Kuya, anong meron sa Panipuan, San Fernando? Okay. Edgardo Jr. Okay, sa ngayon, ang monitoring natin, darating ho si DILG Secretary Remulla dyan sa may area ng San Jose. Malino? Tama ba? Oo. Para ho dyan sa may press briefing kaugnay ng mga nahuling pagawaan ng illegal na sigarilyo. Okay? So yan ho yung latest dyan. So sa mga babiyahe po dyan sa may syudad ng San Fernando, ayan, anticipate ninyo yung slowdown pagdating ho ng dyan sa may area ng San Jose, Macabacle. Okay? Batiin din natin, teka lang, nakatutok sa ating programa. Sorry, nakalimutan kong batiin kanina. Kung hey, Fat Joy, Kuyang Justin Dizon, mainit sa Malolos, Bulacan. Sabi ng ating kaibigan na si Angelo Redaha. Lagi pong nakatutok yan. Angelo, Happy Chinese New Year sa'yo at ingat-ingat lagi. Maraming salamat. At naway nakapagpahinga ka ng maayos nitong weekend. Ayan, sabi niya. Bisperas ng Chinese New Year mamayang gabi sa Binondo, Manila. Parang ang saya. May mga kilala ako. Oo, tropa natin si mga nagpupunta diyan sa Binondo para makisaya tuwing Chinese New Year tapos magsushoot pa sila. Di ba? Kasi ang gaganda talaga. Tapos may fireworks. Alam niyo naman, pag may ilaw, maganda yung pailaw, magandang maglitrato, di ba? Yan yung kung hey, Fadjo, yan. Maraming salamat. Okay, sabi ni dito po sa tapat ng IPI. Okay, sige. Sige sir, i-confirm natin At alam ko papunta rin ang ating kasamang si Paulo G. Santos dito ho sa press briefing nga ng DILG kaugnay nitong mga natukal na pagawaan ng illegal na sigarilyo dito ho sa Pampanga. Abay, pugad pala ng illegal na sigarilyo o pagawaan ng illegal na sigarilyo yung ating lugar dahil, sinasabi, distributor lang. Pero may mga manufacturer para dun sa loob, di ba? Yan. Lumaban ho kayo ng patas, di ba? Yung ordinaryong tao, hirap na hirap, nagbabayad pa ng buwis, nagko-commute sa init. At sa ulan na ito, pag umuulan, pag mainit, nagko-commute. Tapos biglang merong mga illegal na ganito. Abay, di ba? So, dapat hindi, di ba? Okay, so ito, nandito kasama natin sa ating, daming police from different municipality. Oo, yun nga ho yun. Kung di ako nagkakamali, yan ang press briefing na gagawin. At meron silang tinitignan na warehouse. Yan yung nai-anunsyo rin ng DILG kaninang umaga lamang. At mamayang alas 11, ayan, tuloy-tuloy ho yan, yung kanilang pag-iikot dito sa ating lalawigang Kapampangan para ho tignan itong mga pagawaan ng illegal na sigarilyo. Meron tayong CCTV footage ng, anong tawag dito? Yung karambola, dyan sa may Mexico, Pampanga. I-download lang ni Kuyang Justin para makita natin. Sa mga oras na ito, nandito rin sa ating programa si Acel Fernando para magbalita ng live kaugnay ng kanyang nakuhang impormasyon dyan sa may Mexico, Pampanga. Ikakarga ko lang ho dito sa ating monitor para mapanood din ninyo mga kabalen itong sinasabi nating insidente. Okay, wait lang. Eto, kinakarga ko na. Music muna tayo. Ayan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalik.
Kailangan matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, ang inyong nakikitang footage ay insidente ho ng karambola dyan sa may Mexico, Pampanga. At nandito ho sa linya si Aisel Fernando para magbigay ng detalye. Aisel, isang maaksyong umaga, no? Alam natin, pagkagabi pa lang talagang eto na, binantayan natin at minonitor natin. Ano ba yung latest? Ano ang insidente, ano ang nangyari at kumusta yung ating mga kababayan na nasangkot dito sa malagim na insidenteng ito sa kalsada dyan sa may Mexico, Pampanga? Ayan, bago ang lahat, Maya Paeldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Kagabi nga, February 15, linggo, nagkaroon ng karambola ang 6 na sasakyan dyan sa may Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Ayon sa pagkikipag-ugnayan natin sa Mexico Municipal Police Station, nasawi ang isang rider matapos nga masangkot sa karambola ng 6 na sasakyan. Binawian nito agad ng buhay habang ginagamot at may ilang individual din na nasugatan sa insidente at agad naman na dinala sa ospital para sa karagdagang kagamutan. Ayan, kung makikita natin yung ating CCTV footage, makikitang mabilis ang takbo ng isang pulang pickup habang binabaybay ang kalsada. Ilang segundo pa, no, Justin, nasagi nito ang isang motorsiklong nag-overtake sa kabilang lane at dahil sa impact, yung lakas ng pagkakasalpok niya, nawala ng direksyon ang pickup at tuluyang sumalpok sa iba pang sasakyan na naging sanhi ng pagkakadawit ng 3 pang sedan at 1 pang motorsiklo. So basically, ang total ng mga nadamay dyan, 6 ang involved natin sa aksidente. Patuloy pa nating inaalam, no, Justin, kung ano nga ba yung sanhi ng aksidente, kung nawalan ba ng control yung pick-up natin or nakatulog ba ang driver, Justin? Aisel, yung mga lahat, yung mga kababayan nating sangkot dyan, kumusta sila ngayon? Isa yung nasawi, yung iba ginagamot. Gaano kadami na-account ba natin? Nabanggit na ba ng PNP sa'yo? Tinanong natin ito sa Mexico MPS, sa Mexico PNP. Hindi pa rin daw alam yung bilang kung ilan yung naidala sa hospital. Pero isa yung nasawi. Oo. Ito bang insidenteng ito ay first time mangyari dyan sa section ng kalsada na yan, dyan sa may Mexico? Aalamin mo na yan natin, Justin, no? Pero base sa mga ilang motorista na nakapagsabi na rin sa akin, usually daw talaga medyo accident-prone area yung bahagi na yun, Justin. Okay, maraming salamat, Aisel Fernando, sa iyong ulat at makikibalita pa kami kapag meron ng development at naway nasa ligtas na kalagayan din yung ating mga kababayan na nadawit dyan sa insidente. Ingat lagi, Aisel. Thank you. Thank you, Justin. Okay po, mga kabalen. Skip the scrolling stream. At the 36 news stream kasama si Justin Dizon neto makibalita. Gusto ko yung ang casual lang ng thank you, di ba? Parang front row pa rin. Ito ho, mga kabalen, hindi birong usapin. So nabanggit ay meron na mga ibang insidente na nangyari, ano. Pero ito, makikita natin yung footage. Grabe. Kawawa yung kotse, nakita niyo, yung humintong kotse, no? Nakahinto na yung kotse kasi nakita niya na yung insidente and yet nasalpok pa din siya. Meron hong ito, nasan ba yan? Balik natin. Ayan, huminto na siya eh. Nakita niya na, Yung maingat kang nagdamaneho, 'di ba? Tapos eto di ba? Wala pa tayong sinasabi sinong may kasalanan, 'di ba? Dahil ayon sa PNP, patuloy pang inaalam. Pero kawawa yung kotse at saka yung mga nasa kabilang lane na mahingat nagmamaneho. 'Yun lang ang masasabi ko dito. At sana'y nasa mabuti ho silang kalagayan at guwaling nawa, ano? Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan,
Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ang bilis pa nung response time nung sasakyan na nabangga doon sa harapan. Kasi nakapagpreno pa siya, trinay pa niyang lumiko pero wala na. Oh, hindi niya na makukuha, hindi niya na nakakuha. Pero it pays, 'di ba? Na-alerto ka sa kalsada at yung defensive driving lagi itong sinasabi at syempre kailangan din talaga ng gabay dahil ayun nga gaya ng nabanggit ko, ayan maayos kang nagde-drive tapos biglang may ganung mangyayari. Sana'y itong mga ganitong insidente, hindi pa natin alam kung ano rin yung cause, kung bakit nagkaganon din yung takbo nitong pick up, kung bakit pero lumabas siya ng lane Dito sa video, makikita niyo natin, ayan, dito pa lang sa video, basagi niya, hindi yung motor nag-overtake yung motor. Nag-counterflow ang motor. Ayan mali. Pause natin Ayan merong motor na nag-counterflow. So nasa kabila. Pero hindi naman, yan okay. Nag-counterflow ang motor. Sa counterflow ng motor, dalawang motor nasa tumawid na. Eto, yung pangalawang motor na nag-counterflow, yun ang inabutan. Pak! Ayun. Inabutan, pati yung isang motor. So, nung banggain sila, based dito sa footage, hindi mo na masabi kung una bang nabangga yung nag-counterflow o natawid ng kalsada. Pero hindi, merong naka-counterflow. Ayun, dun sa footage, makikita natin. So, ito rin yung paliwanag kanina ng PNP actually. Yung makikita sa footage, ayan. Nabangga nung pick-up yung nag-counterflow, so nawalan siya ng preno. O nawalan siya ng control sa kanyang sasakyan, rather. I'm sorry, hindi preno. Nawalan siya ng control sa kanyang sasakyan. Pero ito nga hindi ba pakurbada tong kalsadang to? Sa mga familiar ho dyan sa kalsadang to, sa mga nakakanood, hindi ba pakurbada ito? Nakikita natin, at least dito sa medyo parang merong paliko ng konti. At merong motor, pero dapat double yellow lane yan, kung gano'n, di ba? So, hindi siya So, yan ho yung mga tinitignan pa nating insidente. Ay, mga probability, nga, regarding dito. So, hindi siya double lane So, ibig sabihin, hindi bawal. Basta may pag-iingat lang, di ba? So, ayan, tingnan natin. Doon, tinamaan, tatamaan din yung, ayan, tinamaan yung motor na yon. Ngayon, ito, nawalan siya ng control doon, nakita sumalpok. Okay? Yan ho, yung nangyari kagabi lamang na timbre sa atin, mag-ahating gabi, 11:45 p.m. Araw ho ng linggo, Feb 15. At dito sa ating CCTV footage, makikita naman yung oras. Dito ba? Basta kagabi yan. Bago maghating gabi, 11:45 nang itimbre sa atin ng ating kaibigang si Dorskid Valencia. Maraming salamat sa pagtitip. At kaninang umaga po, pinuntahan kaagad ni Axel Fernando para nakuha nga itong kopya ng CCTV. Isa ho ang kumpirmadong nasawi, nagpapagaling pa yung ibang mga involved na dawit dito po sa insidente ng karambola sa Mexico, Pampanga. At every 36 news stream, kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tuloy-tuloy ho tayo. Sa mga balitang may paggagamitan, eto pa, sitwasyon ng trapiko muna sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway.
Ngayong alas 10:32 ng umaga, araw ho ng Lunes, Feb 16, 2026. Live ito mga kabalen mula po sa NLEX Command Center. Balitang makatotohanan. Para ho sa mga babiyahe ngayong araw ng Lunes, ito yung aasahan ninyong senaryo, eksena sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Kasama si Justin Dizon, neto Dito ho sa Balintawak Toll Plaza, kung patungong norte, wala masyadong aberya, maluwag ang sitwasyon. Going south, approaching Skyway, Balintawak light traffic din. Valenzuela Interchange, northbound, may bahagyang slowdown, pagbabagal ng mga sasakyan. At Mindanao Toll Plaza, ganyan din, may bahagyang pila palabas ng toll gate. Keep this corner stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalitang makialam, matuto at magdesisyon. Ito ho mga kabalen, as of 10 a.m., ito alas 10, dyan sa may Mapulang Lupa, Valenzuela hanggang may Kawayan. Yung pinapakita ko nga kanina, itong binabanggit natin na northbound lane. Yung takbo ng mga sasakyan, 30 to 40 kph lamang dahil nagsiset up po ng counter flow dyan sa area na yan. Okay, so Valenzuela Interchange northbound hanggang Mapulang Lupa o yung hanggang dyan sa may Kawayan northbound hanggang 40 lamang yung takbo. And then dito po sa may Kawayan River Bridge northbound rightmost lane ay sarado dahil ongoing din yung repair works. Ito namang leftmost lane ng East Service Road dyan ho sa may Ever Memorial Garden, Libtong, may Kawayan ay binuksan para ho madaanan din ng mga NLEX motorist going north o yung northbound motorist natin. Class 1 vehicles lang yung pwede dyan. Okay, dyan ho sa may Kawayan area yan sa Bulacan. At every 36 news stream, kasama si Justin Dizon, neto makibalitang makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip this corner stream at every 36 news stream. Pasadahan na rin natin sitwasyon ng trapiko dito ho sa may lalawigan naman ng Bataan para ho sa mga kababayan nating babiyahe patungong kanlurang bahagi ng Central Luzon. Diyan ho sa may Layak, Balanga bound ay light traffic pero may bahagyang antayan gawa ng traffic light. Hermosa SCTEX, maluwag ho ang kalsada going to SCTEX section ng Hermosa Bataan, southbound and northbound light traffic ho, magkabilang linya. Dito ho sa may portion ng Abukay, light traffic din, ganyan din sa Balanga, maluwag ang daloy ng trapiko. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalitang makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalitang makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Lunes, February 16, 2026. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong tatlong weather system na nakakapekto dito sa ating bansa sa ngayon. Una na dito ang northeast monsoon na umiiral dito sa may extreme northern Luzon. Ngayon po, bahagya po itong humina, kaya dito na lamang po ito nakakaapekto at inaasahan naman po natin sa mga susunod na araw magkakaroon po muli tayo ng bugso nitong northeast monsoon or amihan, pero hindi po natin inaasahan na magiging kasing lamig pa rin ang ating mararamdaman kagaya po ng mga nakaraang araw. Samantala, yung easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nagagaling sa dagat Pasipiko ang patuloy na umiiral dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Dulot nitong northeast monsoon which is malamig na hangin at easterlies mainit at malinsangan na hangin, yung salubungan po nitong dalawa ay nagre-resulta
sa tinatawag nating shear line na nakakaapekto naman dito sa eastern section ng Northern Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot ng shear line, makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Cagayan at Isabela. Inaasahan din natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot naman nitong easterlies dito sa may Aurora at Quezon. Para sa may Batanes, Babuyan Islands, Apayao at Ilocos Norte, makakaranas naman sila ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains, dulot ito ng northeast monsoon. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating Luzon, makakaranas tayo ng mainit at malinsangan, lalo na po sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm o kaya mga isolated rain showers, lalo na po sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para dito sa Metro Manila, 24 to 31 degrees Celsius. Lawag, 25 to 31 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ang 23 to 32 degrees Celsius. Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon din ang kanilang inaasahan, dulot ito ng easterlies. Pero asahan din po natin, makakaranas din sila ng init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng localized thunderstorm, lalo na po sa hapon at sa gabi. Ugaliin po natin i-check ang social media pages ng Pag-asa, pati na rin ang website hinggil sa nilalabas po nating thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, 26 to 31 degrees Celsius. For Tacloban at Cebu, 25 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Para sa Zamboanga at Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 6:20 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:01 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. At every 36 news string kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news string kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream At every 36 news string kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, bigyang daan muna natin yung public service announcement. Meron hong inilabas na labor advisory. Itong Department of Labor and Employment o DOLE kaugnay ng paggunita dito ho sa Chinese New Year bilang special non-working holiday. Bukas ho ito, Feb 17, 2026. Ano ba yung nilalaman o yung paalala, yung advisory ng ating Labor Department? Chinese New Year. So ito ho malinaw if the employee does not work, wala hong the no work, no pay principle shall apply unless there is a favorable company policy, practice or CBA granting payment on a special day. Tapos basic wage times 130%. Para ho sa mga trabaho na ginampanan tuwing special day o gaya ho nito, yung pong employer ay babayaran niya yung empleyado ng karagdagang 30% ng kanyang basic salary sa unang 8 oras ng trabaho. Yan ho yung payment scheme. Samantala, yung orasan naman o yung hourly rate, ika nga, yung per ora,
ng basic wage times 130%, times number of work hours. Ito ho'y para dun sa mga sumobra, dun sa 8 hours na tinatawag. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Kung rest day mo bukas at pinagtrabaho ka, abay additional 50% yan ng iyong basic wage ayon ho sa DOLE. Okay, mga kabalen? So, tatandaan yan yung ating mga kababayan, yung mga empleyado, para hindi ho kayo malito. Eto, nakapaskil ito sa page ng CLTV 36 at aking ililink. Ayan. So, pwede nyong i-share at ipadala sa inyong HR. Di ba? Para hindi sila malito. Okay, i-comment ko dito. Yan. Ilalagay ko. CLTV News na lang yung gagamitin ko. Ayan yung link Pwede ho ninyong kunan litrato. I-screenshot, ika nga. So, ito po yung link, mga kabalen. Nandito sa live natin, pwede nyong i-click. Tapos, i-save nyo na yung advisory ng DOLE para ika nga kayo'y magabayan. Kaugnay nitong bayarin. Paano ba yung swelduhan pag ganito, yung Chinese New Year? Ayan, padala nyo sa HR ninyo para hindi humakalimutan. At ika nga, meron tayong lahat na pare-parehas na gabay mula po sa Labor Department. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Samantala sa ibahong balita, mga kabalen, isang public service announcement din. Itong February 12 ay napagbigay alam sa CLTV 36 News itong insidente na pinaghahanap nga. Ito pong may bahay ni yumaong Balibago Barangay Captain Tony Mamak. At simula po nung February 12, 2026 ay hindi na nga matukoy yung kanyang kinaroroonan. Dahil po dito, naglabas na o nag-aalok na ho ng reward si dating Angeles City Mayor at ngayon ho'y First District Congressman ng Angeles, si Kong Pogi Carmelo Lasatin Jr. At 200,000 yung offered na reward para ho sa kung sino man ang makapagbibigay ng impormasyon kaugnay ho ng kinaroroonan ni Tess Mamak, ang may bahay po, ang nabiyuda ni dating barangay captain o yumaong barangay captain Tony Mamak ng Barangay Balibago, Angeles City. May paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Batay ho sa impormasyon, huli pong nakita itong si Tess Mamak bandang alas 8:45 ng Feb 12, Diyan ho sa may area ng Balibago papuntang Mabalacat. Sakay ho yung kanyang Toyota Innova, yung sasakyan, naipaskill na rin natin yung sasakyan dito ho sa may at every 36 news stream. Facebook page at ibinahagi yun ni Vice Governor Delta Pineda. Natagpuan daw yung sasakyan sa may Magalang. Ayon ho kay Vice Governor Delta Pineda, batay dun sa kanyang post, dun sa update niya sa atin. So, kasama ho niya ang kanyang aso na si Bubbles, itong Yorkshire Terrier. So, kasama ho niyang umalis, At ito po ay Feb 12, 8:45. So, sa mga kababayan ho natin na posibleng namataan ninyo, so pakitandaan din ho yung mukha upang matulungan din natin yung mga anak, yung mga pamilya na nagluluksa dahil kamakailan lamang di ba yung pagpanaw ni dating o di yumaong barangay captain na Tony Mamak nga. At syempre masakit ho ito para sa mga pamilya, sa mga kaibigan, kaanak, our thoughts and prayers. Sana ho'y nasa mabuting kalagayan si Ginang Tess Mamak sa mga oras na ito. At ito, i-full screen ko lang para mas makita ninyo yung larawan at matulungan ho yung pamilya na kung pwede, kung meron ho kayong impormasyon ay
kumonekta lamang sa kanila hong tanggapan. Ito ho yung larawan at pwedeng scan itong QR code para makapag-connect ho sa kanila. Ito ho mga kabalen. Nakikiusap din ho yung pamilya o nakikiusap itong si Pogi Lasatin dito sa kanyang pinost na wag na hong mag-prank call at prank messages. Okay? So, may mga gumagawa kasi ng ganyan eh. Alam ho yan nitong ating mga opisyales dahil sa tuwing sila ay maglalabas ng mga ganitong pa-reward, ganyan, di ba? Maano nila, ay may mga prank calls lang, etc. Paalala ho ni Kong Pogi, ay wag na hong gumawa ng prank call. Tulungan ho yung pamilya, di ba? Wag nang magbigay ng beking impormasyon. Hindi ho makakatulong yan sa mga oras na ito. At ito ho yung larawan aking papakita. Ito. So, sa mga kababayan ho natin na nanonood ngayon, ito ho'y panawagan din ng pamilya Mamak. At kung kayo ho'y merong impormasyon na mataan, di kaya, ito hong si Ma'am Tess Mamak ay mangyari ipagbigay alam lamang sa kanilahong pamilya o di kayo tumawag sa tanggapan ni Congressman Carmelo Pogi Lasatin para ho dun sa impormasyon na maaring ipagkaloob upang matuntun, mahanap, malocate ho si Ginang Tess Mamak. At dasal natin na siya iligtas sa mga oras na ito. Merong comment dito sa ating page pero atin munang kukumpirmahin at kami ho'y mag-verify muna kung ano nga itong information na ito. Ating alamin bago natin ibalita and asahan ho ninyo once meron ng development, verified information ukol ho dito sa insidenteng ito ay amin ding agad na ipagbibigay alam sa inyo. Magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Ito yung tanong ni Ann Nicole Tumang. Ano pong meron dito sa may Panip 1? Ba't ang daming SWAT, PNP, etc.? Ito ho yung monitoring natin. Gaya ng nabanggit ko kanina, nagpaalala ho yung PNP. Meron silang ganap dyan. Nasaan na ba yan? Hanapin ko yung full details. Ito. So yung DILG, ayan, nandyan ho sila sa may press conference at press briefing dyan ho sa Chamian Commercial Warehouse sa Baliti Road, Barangay Panipuan, Ciudad San Fernando. Ito po ay dahil nagsasagawa ng press briefing yung DILG kaugnay nitong natukal na mga warehouse na pagawaan pala ng mga illegal na sigarilyo o yung mga sigarilyong hindi nagbabayad ng buwis. Ongoing ho yan ngayon mga kabalen. At yung unang venue, gaya ng nabanggit ko, Baliti, dyan sa may Panipuan, kaninang 9:30 yan. Yan ho yung nakikita at tinatanong ng ating mga kababayan. Mamaya ho, alas 10:30, pupunta sila ng San Jose Malino. Meron hong site inspection. Okay? At meron ding bibisitahin sa may San Simon, Pampanga. Yan ho ang insidente dyan sa may Panipuan ngayon. At mamaya ay makikibalita rin tayo kung ano nga ba yung development kaugnay nitong press briefing. Yan ho yung naihatid na namin sa inyo. Exclusive, sinalakay ng mga otoridad ito hong pagawaan ng sigarilyo na hindi nagbabayad ng buwis dyan sa may San Jose Malino. At ongoing ho yung press conference ngayon, press briefing rather, dyan sa may Panipuan portion, Chamian Warehouse. Ayon na rin ho sa DILG. Ito ho yung ipinadali nilang impormasyon sa atin. Kaugnay ho ito ng mga illicit cigarettes kung tawagin. Yan.
Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Kabalan, magpapaalam na si Justin Dizon. Maraming salamat sa pagtutok dito ho sa ating programa. Muli ho, para sa mga balitang makatotohanan, may paggagamitan at mapagkakatiwalaan, i-like and follow lamang ating social media pages at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official para ho maging updated sa mga iba't ibang kaganapan tungkol dito sa lalawigang Kapampangan at sa buong rehiyon, Central Luzon. Sa ngalan ho ng buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ito po si Justin Dizon, ito po ang News Stream. Maraming salamat po. Balitang makatotohanan.